Hello guys! So for today's reaction, let's watch a K-pop comeback music video. Pero ito, K-pop na may halong Pinoy artist. So nag-debut lang sila ngayong taon from Universal Ticket na contest dun sa South Korea. O, alam nyo na. Eunice. So, nag-release sila ng comeback song nila entitled Curious. So, na-excite din panoorin yung mga si Jelly at saka si Alicia. Diba? Go Pinoy. Go Pinoy. So, let's watch the video. Boring. Oh. Naglo-long mower na si Jelly. Mga ano to, mga mayayaman sila dito. Oh. Ayan. Rock ba to? Wow, ganda ni Jelly oh. Grabe yung visuals ng group na to eh. Oh, black. Ano na si, hindi na siya blonde. The old days are awful. Bakit na tinali? Oh, tumakas sila. Wow, badass si Alicia dito. Parang tumaba si Coco. Maganda yung katawan niya ngayon. Oh. Hindi na blonde din si wala nang back to black hair si Suwon. La. Mas gusto ko blonde si Nana eh. Black hair na siya ngayon. Wow, si Alicia ba yan? Sino kumakanta? Hindi nila pinapakita. Sino ba yun? Si Alicia yata yun eh. Ganda lang. Ng chorus ha. Mas maganda to kaysa sa Superwoman nilang debut song para sa akin. Yun yung maganda. Wow, yun pala yung part ni Jelly. Bagay sa kanya yun Parang Barbie talaga si Jelly. Bagay si Jelly mo sa YG. Yung vibe niya. Wala. Yun yung siguro yung nila dito pausan. Oh, yun lang. Tapos na pala. Yung song very catchy. Feeling ko may hook yung song, yung chorus part niya. Tingin ko talaga to, mag-viral to. Magta-top to sa mga hit chart.
tingin ko. Mas maganda to kasi sa Super One. Congrats naman sa kanila. 'Di ba? Unti-unti na talaga sila, no? Sana, no? Unti-unti na silang aakyatin. Lalaki yung ano nila, fan base nila, 'di ba? Mga Pinoy diyan. Suportahan natin yung Eunice. Ito na talaga yung ano natin eh. Kasi nagsusupport na tayo dati sa ano, walang Pinoy eh. Ngayon meron ng mga Pinoy, 'di ba? Very proud talaga dapat tayo sa kanila. Suportahan din natin sila, 'di ba? Ang cute ni ano doon ni Jelly. Napansin ko talaga si Jelly doon sa chorus na yun. Ang ganda talaga maganda yung choreo saka yung chorus part talaga. Kasi yung song dapat meron talaga mga ganun eh. Yung pinaka-hook part na mariremember talaga yung sino yung nakikinig ng song, mariremember talaga ito. 'Di ba? So, that's it guys for this reaction. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. Thank you very much. Bye-bye.